I love you na lang sa tago. Huwag mo nang kimkimin na mahal mo si ba? Huwag mo sanang isipin ay kay duwag. Ayaw mo nang masaktan. Ayaw mo nang maranasan. Ayaw mo nang muling makamtan ang kabiguan. Oh. Lakas talaga ng tama ni Andres. Parang wala siyang problema. Andres! Yung sinabi ko ha! Huwag mong pagsasabi. Don't worry, Mercedes. Di ko talaga ipagsasabi sa iba. Good luck sa'yo. Oh! Sam, doon ka, Sam. Ay, lakay. Apa na tararamidam? Nakapagaw ba kahit? Makitkitam lagaron nga ayun sa screen na yun. Apa ay ayo sa mata lakay? Hay, ang nga perdi ba kahit? Isa madi kayo ayusan. Siyempre perdi, so ayusan. Nakatado mga na sa ama, nagdamag lang tao. Oh no! Ano kaya kung puntahan ko si Baak sa kanila? Kaso, baka sabihin niya, habol ako ng habol sa kanya. Bakit? Mabalain? Naumula damag mo na siya at mabaling nga umalis ka na dito yan? Pinakasungsong ay kalakay. Tabareglam? Awan, tiriglak bakit? Awan lang, ti kwartak. Pagparista lang mat nga unti kwarta na. Nagpakat ka ba, tata? Ay, no next month pa bakit? Isukat ala na midot na eh. Makikita mo siguro. Siyempre, pakatagtata. Ay, tata balakay. No dati maalam siya kaglako. Tano, pares nagkakapta. Ay nako. Ba't ba ako nagkakaganito kay Baak? Ano ba yan? Oh no! Ata, ti paglayangan bakit? Ata, umabo man tayo isa mong gana tapalayag mo. Basta talaga pagkakwartaan. Kasta tayo tsuram. Lakay, ano tikat mo nga balong damdam ako pagkataldalan? Wow! Danom lang, mabalinan. Sige nga lakay, oray na dita. Iya lang ka danong. Basta talaga pagkakwartaan ti tungtungan, nagpapartak ti garaw ti babakay. Yeah! Yan. Ni, apa umutunan? Oh no! Lakay! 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 Arat tuyak! Makapukaw ka, magkaslala, mapukaw. Oh, darling, arati dyan naman eh. Talaga mo to, dapat pa darling-darling mo. Talaga nagdapagsapulan, kasta ka. Naman ti pagsapulan, langay, agreeing ka dito, hindi ka pa nakawagas kaldero, hindi ka pa nakawalis, hindi ka pa nakawagas ti plataw. Ata ti paglayngam. Hindi ka ba yung lakay? Aldawon ni. Kating aro din mapanam ba kay? Sige nga lakay, sapil ako mo ta, dumaalam, tano ado ti may lako ta. I love you, lakay. Ingat! Wow! Love you, love you. Hay, tarupam! Baglaga din akong tao. Masulok tatatital-talo na. I love you na lang sa tago. Wow! Kikim-kimin ko na lang kesa mabigo. Wag mo sanang isipin na ako'y duwag. Ayoko nang masaktan. Yahoo! Ayoko nang maranasan. Ayoko nang muling makamtan ang kabiguan. Oh! Mercedes mo ta, Jay? Oh no! Hay,
Akala ko si Baak. Si Andres Disaya pala. Ay, Mercedes. What are you doing here? There's any problem? Wala. Gusto ko lang mapag-isa. Why? If you want, I will help you. Wow! Hindi ko kailangan ng tulong mo, Andres. Si Baak ang gusto kong makita. Why? Bakit si Bak na lang lagi mo nakikita at nababanggit? Ano bang adda sa kanya? Wala ka na dun, Andres. Siguro, na-falling in love ka na kay Baak. Huwag mo akong ini-English, Andres. Hindi mo naman bagay. Minsan na nga lang kung mag-English, pinapansin mo pa eh. Bakit hindi mo masumbatan yung damag ka? Siguro agpaisaw. Wow! Ayan. Ayang mga ganyang ngiti. Alam ko yung kaya nasa unday ita. Andres, Mercedes. Andres. Huwag mo sanang ipagkakalat, ah. Oo. Huwag kang madanagan. Hindi ko iwarwara. Sabihin mo na. Gusto ko na talaga si Baak. You what? Mahal ko na talaga siya, Andres. Wow! Kalog! Kunakungkat. Nabayag ko na kasing mariri na sa'yo. Nagbay gusto ko kay Baak eh. Ngayon, inamin mo na. Sabi kayo gula ko, tama. Huwag mo pagkakalat, Andres, ah. Mag-promise ka. Yes, of course. I promise to you. Have a wonderful world. What? Sige, dyan ka na. Saan ka na pupunta, Andres? Magpapakat pa kasi ako ng screen ko para dumaalak nga lamang. Ang sipag mo naman, Andres. Kahit ano, gagawin mo para sa pamilya mo. Siyempre naman, Mercedes. Family first, before sa Bali. Sa bagay, tama ka. O sige, dyan ka na. Okay. I love you na lang sa tago. Huwag mo nang kimkimin, lamal mo, siba. Huwag mo sana isipin ay kay duwag. Ayaw mo nang masaktan. Ayaw mo nang maranasan. Ayaw mo nang muling makamtan ang kabiguan. Oh. Lakas talaga ng tama ni Andres. Parang wala siyang problema. Andres! Yung sinabi ko, ha? Huwag mong pagsasabi. Don't worry, Mercedes. Di ko talaga ipagsasabi sa iba. Good luck sa'yo. Oh! Salamat, ha, Andres! Hindi kaya mga pagdalo sa atin. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita mo na. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw, gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.